Today, isi-share ko sa inyo kung ano-ano ba ang mga kailangan tools para sa pagbubukas ng mga panggilid natin. Alright, let's go! What's up yo guys, it's me JZ and we are back here with another moto vlog. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. So yun nga, pag-uusapan natin kung ano-ano ba yung mga tools na kailangan sa pagbubukas ng ating mga panggilid. Ito din yung mga kailangan nating dalhin sa tuwing maglo-long ride tayo. So let's say naputulan ka ng belt, may biglang makalas sa panggilid mo, mahalaga na may pambaklas ka para naman hindi tayo may stranded. Alright? So simulan na natin sa pagtatanggal sa air filter box. So dito, kailangan nyo ng Phillips screw. Alright? Yung screwdriver na may plus yung dulo. Make sure nga pala guys na naka-center stand kayo. Hindi nyo matatanggal yung buong crankcase kapag naka-side stand lang kayo. Kung tatanong pala kayo guys kung saan ko nabili tong air filter box ko na transparent, ilalagay ko na lang sa description box yung vlog ko about doon. Binanggit ko kung saan nakakabili nun. So, tapos ito namang air filter ko, itong kulay pula ay RS8 washable air filter. Ayan, so tanggal na. Next naman natin natanggalin ay itong munang cover na malapit sa kicker. Ito, gagamitan natin to ng 10mm T-wrench. Next naman ay itong mismong crankcase natin, yung buong crankcase na. Ang gamit naman natin dito dapat ay 8mm na T-wrench. So ito, itong hina-highlight ko na to, itong naka-zoom na to, make sure na alam nyo kung nasan yan. Kasi napakahalaga nan, mga paps, para mas madali natin makabit yung crankcase pabalik. Alright? Tapos sa pagpabaklas ng pulley, ang kailangan natin ay 17mm. So sa nut naman ng bell, ang kailangan naman natin dito ay 24mm. So ito, ang gamit ko ay bago nating bilhin na quick release ratchet. Flyman ang tatak niya. So, ito yung binili ko para naman napapaltan-paltan yung bala niya. So, pwede din naman na T-wrench o kaya adjustable wrench. Basta 17mm tsaka 24mm. So, sa MIUI 125 yun guys ha. So, dito naman sa pulley, kung nakastock kayo, may dalawang butas sana to. Susuotan nyo na lang sana to ng Y-tool, which is mas madali kaysa dito sa aftermarket pulley. RS8 pulley kasi itong gamit ko mga paps, wala tong susuotan ng Y-tool. So, ang gagawin natin ay kakalangan natin yung pulley natin nung pinakamahaba nating bolt. So, ito, make sure lang na kapag magtatanggal kayo ng pulley, ay tatandaan nyo kung paano yung pagkakasunod-sunod ng mga nakalagay dito. So, yung mga nut, yung mga washer. So, maraming washer to guys. Check nyo. Tandaan nyo at ingatan nyo para walang makalimutan. So, ito, nabaklas na natin tong pulley. At konting tip lang din. Check nyo muna natin para make sure na maganda yung performance ng ating mga motor. So, check muna natin kung wala pang mga ukit yung bola natin. Dapat bilog na bilog pa rin siya, hindi dapat square. So, kapag ganun kasi, madaming magiging epekto sa takbo natin yan. Either magda-dragging, mawawala ng arangkada, o hindi na makakadulo. O hindi niya na maabot yung pinaka-top speed niya. So, ito, sa pang-tip, para malaman nyo kung hanggang saan na umaabot yung belt nyo, markahan nyo yung pulley nyo ng pentel pen, basta kahit anong marker, yung nabubura. Tapos sa next baklas nyo, check nyo kung hanggang saan yung nabura, ibig sabihin nun, hanggang doon lang yung takbo ng belt nyo. Alright? So, kapag hindi sagad, meron tayong papalitan dyan, either yung bola, yung springs, or iba pa. So, before, ang bola natin guys ay 8, 10, 12,
triple flyball combination siya. Very unusual pero maganda yung takbo niya. So, nireview natin yung sa last vlog natin. Shinare ko yung gas consumption niya, tsaka top speed niya. Check nyo na lang sa description box para mapanood nyo yung vlog ko about doon. So, ito, ang bolang nilagay ko ay 10-12 combination. Hindi ko pa to nasusubukan. Check din natin yung gas consumption at top speed nito. Iba-vlog din natin. Alright. Kapag pala maglalagay kayo ng combination guys, dapat halinghinan. So, alternate. So, 10 grams muna, tapos 12, tapos 10, tapos 12. So, ganun. So, ito, ikakabit ko na siya ulit pabalik. Make sure na tama yung pagkakasunod-sunod. Ayan, tulad nito, nakalimutan kong ilagay yung belt. So sa paghihigpit naman, kakalangan ulit natin itong pulley natin. Pero kung nakastock nga kayo guys, madali lang lalo na kung may Y-tool kayo. Alright? So make sure lang din na mahigpit yung pagkakalagay nyo ng mga nut para hindi magkalasan sa gitna ng biyahe. So kapag nakabit nyo na ulit yung pulley nyo, pandarin nyo muna para naman ma-check nyo kung tama ba yung pagkakabit nyo. Alright, so wag nyo muna lagay yung crankcase, paandarin nyo muna. So nga pala guys, kung meron kayong gustong ipa-review sa akin ng mga performance parts or accessories, i-comment nyo lang sa baba ng video na to at susubukan natin na i-review lahat yan. Alright? So kung nagustuhan niyo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. At kung may tanong ka naman, suggestion o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo lang sa baba ng video na to. At kung napadaan ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs and see you sa next video!